Sa inyo na City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw na inyo pong ibinigay sa amin. Patuloy po ninyong pagpalain ang aming pamilya, mga guro at mga mahal sa buhay. Protektahan po ninyo ang bawat Pilipino sa mga sakit tulad ng COVID-19. Patuloy po ninyo kaming gabayan, lalo na po sa aming pag-aaral, sa tulong na rin po ng Fer Nan Dino Kids TV. Bigyan po ninyo ng sapat na lakas ang aming mga magulang upang matulungan po nila kami sa aming mga aralin, habang kami po ay upang maibahagi po nila ang kanilang kaalaman. Ito po ay aming dalangin sa inyo, Panginoon. Amen. Here we stand, united by one nation, sharing dreams within our hearts, filled with hope to carry out the mission,
simulan ang mga aralin natin ngayon, sasamahan namin kayo ni Teacher Carol sa inyong exercise. Kumusta kayo mga bata? Handa na ba kayo? Sige na! Kayo at siguraduhin na wala kayong matatamaan ng kahit ano sa inyong paligid. Tara na! Simulan na natin! Nasabayan niyo ba ang mga ginawa natin, mga bata? Ang gagaling talaga ng mga batang ito! Hanggang sa muli, Fer Nan Dino Kids! Halina't ating alamin mga dapat pag-aralan at tuklasin. Ang pagbasa at pagsulat ay simple lang, ituon lang ang puso at isipan. Kasama si Fer Nan Dino, gawing laro ang pagkatuto. Sa pag-awit at pagguhit at pagbibilang, maging makulay ang araw nyo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga kasagutan ay ating tuklasin, gamit ang isip at damdamin. Kung may tanong, may sagot, kaya wag ka nang malungkot. Subok lang ng subok, huwag agad susuko, sapagkat kay tagumpay ang dulo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fer Nan Dino'y ating linangin, upang umunlad ang bayan natin. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fer Nan Dino'y ating linangin, upang umunlad ang bayan natin. Mga batang Fer Nan Dino'y ating linangin, upang umunlad, upang umunlad, upang umunlad ang bayan natin. Magandang umaga mga bata! Halina kung saan nangunguna ang saya! Talino ang ibibida. Welcome sa Fer Nan Dino Kids TV. Dito sa Fer Nan Dino Kids TV, Sabay-sabay at sama-sama tayo matuto at magsaya. ako si Teacher Gina. At ako naman si Teacher Edward. Kumusta kayo, Fer Nan Dino Kids? Sa araw na ito, marami kaming inihandang gawain para sa inyong mga paboritong asignatura.
Siguradong mapapawaw kayo sa tuwa at saya sa mga paksa natin ngayon na makikita sa inyong screen. Nakikilala ang sarili. Pagpapakilala sa pamamagitan ng pagsasabi ng kasarian, gulang, at araw ng kapanganakan. Familiarize and produce the correct sounds of alpabetong Filipino. Siyempre, sasamahan tayo ng mga piling guro sa Division of City of San Fernando. Ano pang hinihintay ninyo, kids? Kumuha ng maayos, mag-ready ng lapis at papel, at magsisimula na tayo sa ating episode. Ako si Teacher Hill. Isa akong guro sa Del Carmen Integrated School. Ako ay isang lalaki. Ipinanganak ako noong May 17, 1995. At ako ay 25 taong gulang na. Muling nagbabalik ang mga bigong Fer Nan Dino kids na katulad ninyo. Narito si Fer, si Nan, at si Dino. Magandang umaga mga bata! Maaari niyo bang sabihin ang inyong kasarian, gulang, at petsa ng kapanganakan? Magsimula tayo kay Fer. Ako po si Fer, isang lalaki. Pinanganak po ako noong April 7, 2015. Ako po ay 5 taong gulang. Mahusay, Fer! Sunod naman tayo kay Nan. Ako po pala si Nan, isa akong babae. Ipinanganak po ako noong May 26, 2014 at ako ay 6 na taong gulang. Ang galing naman ni Nan. Ikaw naman, Dino. Ako po si Dino. Gaya ni Fer, ako ay isang lalaki. Ipinanganak po ako noong June 14, 2013 at ako ay 7 taong gulang. Ang galing mo rin, Dino. Kaya mga Fer Nan Dino kids na nanonood, maaari ninyo bang sabihin ang inyong kasarian, gulang, at petsa ng kapanganakan? Sundin natin ito. Ako po si, sabihin ang pangalan. Isa akong, sabihin ang kasarian. Ipinanganak ako noong, sabihin ang buwan, araw, at taon kung kailan kayo ipinanganak. At ako ay, sabihin kung ilang taon na kayo. Ulitin natin ang pagpapakilala. Sabay-sabay natin gawin ang pagpapakilala. Ako po si Teacher Hill. Isa akong lalaki. Ipinanganak ako noong May 17, 1995. At ako ay 25 taong gulang na. Ngayon naman, mga batang Fer Nan Dino kids na nanonood sa atin, kayo naman ang magpapakilala. Ulitin natin ang inyong pagpapakilala. Mahusay talaga ang mga Fer Nan Dino kids. Ang kasarian ay tumutukoy sa lalaki o babae. Ang mga lalaki
ay nagsusuot ng mga sumusunod gaya ng brief, shorts, at sando. Habang ang mga babae naman ay nagsusuot ng mga sumusunod gaya ng panty, palda, bestida, at madalas rin ay nakasandals. Mula sa mga kasuotan na aking nabanggit, ikaw ba ay lalaki o babae? Ulitin natin ang ating pagpapakilala. Ako ay isang mahusay mga bata. Bigyan natin ang ating mga sarili ng fireworks clap. Alam niyo ba kung ano ang fireworks clap? Sundin niyo lamang ang gagawin ko. Pumalakpak ng 3 beses. 1, 2, 3. Pumadyak rin ng 3 beses. 1, 2, 3. Itaas natin ang ating kanang kamay na nakaturo ang hintuturo sa taas. Sunod naman na itataas ang kaliwang kamay na kung saan ang hintuturo ay nakaturo din sa itaas. At balik ulit na itataas ang ating kanang kamay na nakaturo pa rin ang hintuturo sa taas. Isipin natin parang paputok ang ating mga kamay, kaya habang itinataas natin ang mga ito, sasabihin natin ang tunog ng paputok gaya ng boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Nagawa niyo ba ang fireworks clap mga bata? Ulitin natin. Pumalakpak ng 3 beses. 1, 2, 3. Umadyak ng 3 beses. 1, 2, 3. Itaas ang kanang kamay na kung saan ang hintuturo ay nakaturo pa itaas. Sunod naman ay itaas ang kaliwang kamay na kung saan nakaturo din ang hintuturo pa itaas. Balik ulit na itataas ang ating kanang kamay na nakaturo pa rin ang hintuturo sa taas. Isipin natin parang paputok ang ating mga kamay. Kaya habang itinataas natin ang ating kamay, sasabihin din natin ang tunog ng paputok gaya ng boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Mahusay mga Fer Nan Dino kids! Tignan nga natin kung may natutuhan kayo sa napag-usapan natin. Maipapakita ko mga kasuotan at tutukuyin ninyo kung ito ba ay panlalaki o pambabae. Una, sandals. Tama! Ang sandals ay pambabaeng kasuotan. Pangalawa, brief. Magaling! Panlalaking kasuotan ang brief. Pangatlo, sando. Tama! Ang sando ay kasuotan ng mga lalaki. Pang-apat, bestida. Tama ulit! Ang babaeng kasuotan ang bestida. At ang panghuli, shorts. Ang husay! Kadalasan itong sinusuot ng mga lalaki.
Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Magaling talaga ang mga Fer Nan Dino kids. Bilang mga bata, dapat matutuhan natin kung ano ang pagkakaiba ng ating mga kasarian dahil bahagi ito ng ating pagkakakilanlan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Dumaranas ang ating mga kabaleen at karehiyon sa sanlaksang hirap sa kasalukuyan, dulot ng COVID-19. Iniinda ng buong sambayanan ng pandemya. Ang bawat isa'y saklot ng pangamba. At isa sa pangamba, lalo na ng mga magulang, ay ang edukasyon ng kanilang mga anak. Dahil sa panganib ng nakamamatay na sakit na COVID-19, ang nakasanayang face-to-face learning ay hindi na muna maaari. Ngunit walang may gustong mahinto sa pag-aaral ng kabataan. Kasama niyo ang CLTV sa hangaring maipagpatuloy ang edukasyon ng kabataan kahit na may pandemya. Salamat sa Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga, at ang inyong estasyon, CLTV36. Hindi na kailangang pumuntang mag-aaral sa eskwelahan. Ang eskwelahan na ang pupunta sa inyong tahanan. Sa pamamagitan ng CLTV36 Teleskwela, mapapanood mula Lunes hanggang Linggo, umaga hanggang gabi, mula kinder hanggang sekundarya. Kasama niyo kami. Hindi tayo magpapagapi sa pandemya. Hindi kailangang tumigil sa paghubog ng ating mga kabataan pagkat sila ang pag-asa ng ating bayan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Mayroon tayong isang tula na ginawa ni Teacher Lovely G. Galak ng San Isidro Integrated School. Tulang ito ay may pamagat na tayo ay may pangalan. Tayo ay may pangalan. Ako si Maria. Ang gulang ko'y 5. Isa akong batang babae. Kaarawan ko'y buwan ng Setyembre. Ako naman si Jim. Ang gulang ko'y 6. Isa akong batang lalaki. Kaarawan ko'y buwan ng Abril. Tayong lahat ay may pangalan. Igalang natin at alagaan. Pagkat ito'y bigay ng magulang na di mapapalitan kailanman. Basahin natin muli ang tula, mga bata. Sabayin niyo o mga Fer Nan Dino kids. Tayo ay may pangalan. Ako si Maria. Gulang ko'y 5. Isa akong batang babae. Kaarawan ko'y buwan ng Setyembre.
Ako naman si Jim. Ang gulang ko ay 6. Isa akong batang lalaki. Kaarawan ko'y 1 na kapit. Tayong lahat ay may pangalan. Igalang natin at alagaan. Pagkat ito'y bigay ng magulang na di mapapalitan kailanman. Nagustuhan niyo ba ang aking tula, mga bata? Oo, subukan natin sagutin ang mga sumusunod na tanong. Para sa unang tanong, sino ang babae sa aking tula? A. Maria. B. Laura. Tama! Ang batang babae sa tula ay A. Si Maria. Ilang taon na si Maria? A. 4. B. 5. Ang husay! B ang tamang sagot. 5 taong gulang na si Maria. Anong buwan ipinanganak si Maria? A. Marso. B. Setyembre. Mahusay! B ang tamang sagot. Si Maria ay ipinanganak sa buwan ng Setyembre. Sino naman ang batang lalaki sa tula? A. Jim. B. Jethro. Nasagot niyo ba ng tama ang lahat ng mga tanong? Ang tatalino talaga ng ating mga Fer Nan Dino kids! Para sa susunod na activity, ilabas na natin ang mga ipinahanda ko sa inyo kahapon, gaya ng clay at mga crayola. Mga mommies at guardians, maaari ninyong tubayan ang ating mga kids sa gawain ito kung hindi pa nila kayang gawin mag-isa. Ngayon ay gagawa tayo ng birthday cake. Tuwing kailan ba tayo nakakita ng birthday cake? Tama! Nakakakita tayo ng birthday cake kapag birthday natin o birthday ng isa nating kakilala o kamag-anak.
Excited na ba kayong gumawa ng birthday cake? Handa na ba ang inyong clay at mga krayola? Kung handa na kayo, tara na! At umpisahan na natin gumawa ng birthday cake na gawa sa clay at krayola. Ito ang mga materyales na ating gagamitin sa paggawa ng birthday cake. Isang buong clay at mga krayola. Mga kids, ipapakita ko muna sa inyo ang ating gagawing birthday cake. Kailangan natin gumamit ng isang buong clay sa gawain natin ngayon. Ihulma ang clay ng pabilog na parang cake gaya nito. Ganito ang kalalabasan, mga bata. Sunod na gagawin ay maglalagay tayo ng krayola sa taas ng ating cake na gawa sa clay. Tandaan, ang bilang ng krayola na iyong ilalagay sa ating cake ay ang iyong gulang o edad. Halimbawa, ikaw ay 5 taong gulang. 5 piraso din ng krayola ang ilalagay mo dito sa birthday cake na gawa sa clay. 1, 2, 3, 4, 5. Kung ikaw naman ay 6 na taong gulang, 6 na piraso din ng krayola ang iyong ilalagay sa birthday cake na gawa sa clay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan! Mayroon na tayong birthday cake na gawa sa clay at krayola. Nakita niyo na kung paano ang paggawa ng birthday cake na gawa sa clay. Ngayon, sabay na tayong gagawa. Handa na ba kayo, mga kids? Una, ihulma ang clay natin na pabilog na parang cake. Ikalawa, kapag nahulma na natin ang clay, kukuha na tayo ng mga krayola para ilagay sa taas ng cake na gawa sa clay. Tandaan natin na ang bilang ng krayola na iyong ilalagay sa ating cake ay ang iyong gulang o edad. Halimbawa, ikaw ay 5 taong gulang, 5 piraso din ng krayola ang ilalagay mo sa birthday cake na gawa sa clay. Kung ikaw naman ay 6 na taong gulang, 6 na krayola ang ilalagay mo sa birthday cake na gawa sa clay. Natapos niyo na ba ang inyong birthday cake na gawa sa clay? Wow! Ang gaganda naman ng mga gawa ng ating mga kinder learners. Magaling mga bata! Na isagawa ninyo ang ating ikalawang gawain. Bigyan natin ulit kayo ng 5 words clap. Papalakpak tayo ng 3 beses. 1, 2, 3. Sunod ay padyak ng 3 beses. 1, 2, 3. At itataas natin ang ating kanang kamay na nakaturo ang ating tuturo sa taas. Sunod naman ay tataas ang ating kaliwang kamay na nakaturo din ang ating hintuturo sa taas.
at balik ulit na itataas ang ating kanang kamay na nakaturo pa rin ang mga hintuturo sa taas. Isipin natin ang ating mga kamay ay parang mga kaputok na may tunog gaya ng boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Magaling! Ngayon, gawin na natin ang 5 words lang. Boom, boom, boom. City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay. Sumabay ka sa awit at tayo nang matuto, ating aralin alpabetong Filipino. Atis, basket, candy, dahon, elepante, folder, gulay, hagdan, ilaw, jeepney, kalabasa, lapis, mesa, nanay, okra, parol. Sa pagsabay sa pag-awit ay ating malalaman, kinig lang ng mabuti at inyong matututuhan. Quezon, radyo, sing-sing, taxi, ulo, viola, watawat, Xerox, yoyo, zero, ngipin at meron pa letrang enye, ninyo, ninya, ang alpabeto ay kumpleto na. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36.
muli kayong turuan. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay ang mga sumusunod na letra. B, D, H, K, L, at T. Ang tunog ng letrang B ay B. Isa pa. Ulitin natin. Ang mga sumusunod na salita ay nagsisimula sa tunog na B. Maaari niyo akong gayahin. B. Bata. B. Bilog. B. Bola. Ito naman ang letrang D. Ang tunog ay D. Ulitin natin. D. Isa pa. D. Ang mga sumusunod na salita ay nagsisimula sa tunog na D. Maaari niyo akong gayahin. D. Daga. D. Dilaw. D. Duyan. Ito ang letrang H. Ang tunog ay H. Ulitin natin. H. Isa pa. H. Ang mga sumusunod na salita ay nagsisimula sa tunog na H. Maaari niyo akong gayahin. Halaman. Hipon. Pollen. Letrang K. Ang tunog nito ay K. Ulitin natin. K. Isa pa. K. Ang mga sumusunod na salita ay nagsisimula sa tunog na K. Maaari niyo akong gayahin. K. Kamatis. Keso. Kubo. Letrang L. Ang tunog dito ay U. Ulitin natin. U. Isa pa. Ito naman ang mga salitang nagsisimula sa tunog na U. Maaari niyo akong gayahin. Lamok. Lima. Luya. Letrang T. Ang tunog dito ay T. Ulitin natin. T.
Isa pa. Ito naman ang mga salitang nagsisimula sa tunog na maaari niyo akong gayahin. Tatlo. Tela. Tipaklong. Ayan mga bata, natutunan ninyo ang mga tunog na at ngayon, ikaw naman, ano ang tunog ng letrang B? Tama! Ano naman ang tunog ng letrang D? Magaling! Ano naman ang tunog ng letrang H? Napakagaling! Ano naman ang tunog ng letrang L? Mahusay! Oo, ano naman ang tunog ng letrang K? Tama! Ano naman ang tunog ng letrang T? Ang husay! Maaari ninyong panoorin muli at pag-aralan ang video ito upang lalo pa ninyong matandaan ang mga tunog na at upang matutong magbasa. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Fer Nan Dino Kids! Handa na ba kayong matutong muli? Tuloy-tuloy ang ating lessons dito sa ating Fer Nan Dino Kids TV. Hatid sa inyo ng DepEd the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga at CLTV36. Sabay-sabay tayong matuto mula Lunes hanggang Biyernes simula August 24. Samahan si teacher dito sa teleskwela. Kita-kits mga chikiting! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Kumusta kayo mga bata? Narito muli si Teacher Remy upang muli kayong turuan. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay ang mga sumusunod na letra. G, P, N-G, at Y. Ang tunog ng letrang G ay G. Isa pa. G. P.
Ulitin natin. G. Ang mga sumusunod na salita ay nagsisimula sa tunog na G. Maaari niyo akong gayahin. G. Gatas. G. Gitara. G. Gulong. Ito naman ang letrang NG. Ang tunog ay N. Ulitin natin. N. Isa pa. N. Ang mga sumusunod na salita ay nagsisimula sa tunog na N. Maaari niyo akong gayahin. N. Nga. N. Ngipin. N. Nguso. Ito naman ang letrang P. Ang tunog ay T. Ulitin natin. Isa pa. Ang mga sunod-sunod na salita ay nagsisimula sa tunog na maaari niyo akong gayahin. Paa. Pitaka. Pulis. Letrang Y. Ang tunog nito ay Y. Ulitin natin. Y. Isa pa. Y. Ang mga sumusunod na salita ay nagsisimula sa tunog na Y. Maaari niyo akong gayahin. Y. Yapak. Y. Yero. Y. Yoyo. Ayan mga bata, natutuhan ninyo ang mga tunog na G, N, at Y. Ngayon, ikaw naman, ano ang tunog ng letrang G? Tama! G. Ano naman ang tunog ng letrang NG? Napakagaling! Ano naman ang tunog ng letrang P? Magaling! Ano naman ang tunog ng letrang Y? Mahusay! Y. Maaari ninyong panoorin muli at pag-aralan ang video ito upang lalo pa ninyong matandaan ang mga tunog na G, N, at Y upang matutong magbasa. Hanggang sa muli mga bata! Paalam!
Nakikilala ang sarili. Pagpapakilala sa pamamagitan ng pagsasabi ng kasarian, gulang at araw ng kapanganakan. Familiarize and produce the correct sounds of alpabetong Filipino. At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Muli, ako si Teacher Edward. Mag-aral ng mabuti upang maabot ang minimitig. At ako naman si Teacher Gina. Laging tandaan, ang karunungan ay susi sa magandang kinabukasan. Kita-kita ulit tayo dito sa Fer Nan Dino Kids TV! Halina't ating alamin mga dapat pag-aralan at tuklasin. Ang pagbasa, pagsulat ay simple lang. Ituon lang ang puso at isipan. Kasama si Fer Nan Dino, gawing laro ang pagkatuto. Sa pag-awit at pag-guhit at pagbibilang, maging makulay ang araw nyo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga kasagutan ay ating tuklasin, kahit ang isip at damdamin. Kung may tanong, may sagot, kaya wag ka nang malungkot. Subok lang ng subok, wag agad susuko, sapagkat kay tagumpay ang dulo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga bata. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng